So just so that yung mga nanonood po, no, baka nagkakagulo sila, hindi ho. Tuloy po yung mga programa na yan, maternity, dialysis, may mga sakit. Yun lang IRM na pang-COVID, yan po ang dapat nilaanan ng pondo. Go ahead, Dr. Vargas. Again, the intent of the IRM is really not only for COVID cases, but really because of the effect of the pandemic. That's why po kasama yung ating mga dialysis and even the maternities. Okay. Tapos po, there were letters and our attorney is looking for that right now. So sino nga daw nag-request sa inyo? Yung tanong niya, during the course of the discussion, may nag-request. Isa lang. Sino yung nag-request na healthcare facility? Did Bron Avitum request for IRM? I'm not so sure po because the BBRON is an accredited facility. So Hindi nga, yes or no lang yun eh. Did they request for IRM advances? They have a letter of intent. Oh, yun. Meron pala, may request. Okay, you approve it, Mr. Chairman. Mr. Chair, you approve it as well because dumaan sa inyo to according sa inyong policy. Okay, just to put order, our colleagues here, Congressman Barsaga, we will not take away the time that we interjected. Okay. Ang sinasabi natin, sige, magkwentuhan muna kayo. Dr. Bragas, are you ready to answer? Yes, Mr. Chair. Okay, simple lang tayo. Lagi niyong ginigiit sa publiko at sa amin at sa lahat ng investigasyon, yung IRM is intended for a fortuitous event. Tama ba ko o hindi? Tama po. Okay. Pag COVID, March pa lamang, sinabi nyo na, and we agree, that will be a case of fortuitous event. Yes or no? Yes, Mr. Yes. Pero yung dialysis na ginagawa na natin ng napakahabang panahon, that is no longer a fortuitous event. Tama ba ko? Yes, Mr. Yes. Okay, next question. Kahit na hindi fortuitous event ang dialysis, sinama nyo sa IRM. Tama o hindi? Tama po. Tama. Kaya ang tanong ko, sino ang nag-propose among the executive members na kinoconceptualize nyo ang COVID na isama natin ang dialysis centers? O wala? Oh, you better answer. You are all on the road. No, Mr. Chair. Mr. Chairman, ano yun natin? Isa-isa yun Tanong natin. ko, may nag-propose ba o wala? Dr. Vargas, kindly reply. No, so, iniisip ko lang po. Because again, it was Hindi nga, ang discussed tanong na lamang sa iyo, direct. Kung hindi mo alam, pasensya na kayo, nalimutan ko. So, itatanong namin yan sa iba. Mr. Chair, I cannot. You cannot recall. O lahat ng SVP, tanongin natin. Okay, before you Lahat recall, ng you know, SVP. Honorable Barsaga, kaya po sila nalilito talaga kasi mismo yung letter kay Mr. Morales is on IRM relative to the proposal to implement interim reimbursement mechanism due to COVID-19 public health emergency. The same is within the mandate of Philhealth to implement such as what was done after Yolanda, Super Typhoon, and Marawi siege. Again, the declaration, the details of the IRM should be laid down again for COVID-19. So I guess kaya po nagkakagulo-gulo yung pinipilit natin na hindi lang dito sa ibang sakit, but in all your official letters indicated lahat ng COVID-19. So, wala, you cannot recall. Ano, hindi mo ma-recall? Sir, I'm Okay, baka naman pag tinanong ko yung ibang member ng executive committee, ang sasabihin, Dr. Bragas was the one who proposed that. Mr. Chair, Hindi, again. kaya nga tinatanong ko lamang, can you recall? Ikaw ba nag-propose o hindi? It was part of our computation, sir, for all Hindi, huwag na accredited muna tayo facilities. mag-compute. Yes.
Ang pinapaliwanag lang natin, ano ba ang mga sickness na dapat nating isama sa IRM for COVID? Agreed tayo sa COVID. Your purpose is very laudable, tinatanggap yan ng ating mga kababayan. Ang tinatanong nga lang ng karamihan, bakit kasama ang dialysis? Hindi naman to fortuitous event. So sino nag-propose na isama dialysis centers? Honorable Barsaga, your last question. Okay. Attorney Santiago, you are a lawyer. Under your lawyer's oath, meron bang nag-propose? Sir, Mr. Chairman, I don't remember kung sino nag-propose, but You cannot remember. What about that can be taken from the minutes of the meeting, so that can be baka naman checked. wala sa minutes of the meeting siyan. Ngayon, sir, yung ang understanding ko, Mr. Chairman, dun sa discussion is that the intention of the board No, wag na yung intention. We know your intention. That is good. Ang tanong lamang, bakit sinama ang dialysis? Sino nag-propose? Sir, I don't remember kung sino nag-propose, Oh. but based on my understanding, What about Limsiaco? Is he here? Limsiaco. Oh. Hindi mo rin maalala kung sino ang nag-propose na isama dialysis center? Mr. Chair, Your Honor, part of the proposal ng ating Simple HCPS, lang ang tanong ko. Sino ang nag-propose? Not part of the proposal. Sino ang nag-propose na isama dialysis center? Mr. Chair, Your Honor, ang proposal po ay nanggagaling as mentioned kanina ni Dr. Pargas, ay nasa kanilang So, sa opisina madaling po. sabi, nanggaling kay Dr. Pargas. Do you admit that, Dr. Pargas, that the proposal came from you? Sir, during the discussion, we were asked, because the part of those who can receive the IRM are all accredited Hindi nga, facilities. simple na. And so, Okay, all of those... Iisa Sir- lamang ang tanong. Sino Sir. nag-propose? Honorable Barsaga, Dr. Pargas, ito po yung inyong board meeting March 30. Ang sabi ni BM Mas Mercado, prior, Mr. Chairman. yes, Because the circular of Dr. Morales was issued as early as March 20. Tama ba? Yes, Mr. So subsequent na yan. Ibig kong sabihin, meron ng circular si President Morales as early as March 20. At now March 20, alam nyo na isasama nyo ang dialysis centers. Yes, Tama Mr. ba? Chair. Kaya nga sino nag-propose? Sir, we did. The HFPS proposed for Who? all the accredited. Health I was policy. part of the EXICOM, yes, sir. dialysis ikaw. What about the lying in? Lahat, sir. Ikaw rin ang nag-propose. Okay. Honorable Barsaga, I'm sorry. Okay. Just a moment. Yes, go ahead. I'll have my presentation about the dialysis centers. Miss, With the indulgence of the committee, we will just allow the presentation of the Honorable Barsaga before we proceed to the next interpellator. tsaka yung summary lang. Okay. Okay, go ahead. Ayan na lahat yung dialysis centers na inyong binigyan. Ang tanong ko, bakit merong mga dialysis centers na binigyan kahit merong asunto? Dr. Dr. ano? Meron bang mga dialysis centers na binigyan kahit may pending case sa Philhealth? May pending case, yes, sir. Binigyan. Bakit nyo binigyan? Kahit na may kaso. Actually, we asked that also, sir. But the decision was because it is without prejudice to any of the legal actions that will be taken to against these facilities. Kaso And mo, I think- yan nga ang lagi natin problema eh. Babalikan kita. Lying in. Nagbigay din kayo sa lying in. Sino nag-propose? Ikaw. Okay. You know that the policy of DOH, alam mo na ang policy ng DOH sa mga LGUs ay magtayo ng maraming lying in centers to be operated by the local government unit. Do you know that? Yes or no? I'm not, sir. You're not aware? O sino ang nakakaalam dito
na ang policy ng DOH ay magtayo ng mga lying-in ang mga LGU under your so-called primary care benefit program. Hindi mo alam yon? Mr. Chair, yes, there are orders, yes. Matter of fact, pag nanganak sa lying-in, ang binabayad nyo, case rate, 8,000 pesos. Yet, Okay, but in a private or public hospital, pag doon nanganak, ang binabayad nyo ay 6,000 pesos. kapag ka po sa ospital, it's at 6,500. Kapag mga 1,500, kapag ka po mga lying-in, it's at 8,000. 8,000. Bakit mas malaki sa lying-in? Kasama po kasi sa prinsipyo nung inilabas yung case rate na yun pong mga cases katulad ng panganganak na normal delivery ay hindi na magpunta sa mga ospital sapagkat ito naman po ay kakayanin nga sa mga lying-in. Question. Honorable Barsaga? Yes. Yes. Das Marine, sa lying-in, nagbigay kayo sa private? IRM? Yes, Mr. Chair, Yes. both for government and private. Oh, bakit sa mga public lying-in, di kayo nagbigay ng IRM? Sa mga LGUs na may mga lying-in? Pero sa private, nagbigay kayo sa lying-in? Mr. Chair, again, all these are open to all accredited and those who will apply. Pero wag mo sabihin yung accreditation. You are not telling us the truth. Yun namang lying-in na sinasabi kong under your primary care package, lahat yun accredited ng Philhealth. Totoo ba o hindi? You better answer your questions correctly. I was a mayor for 12 years. We operate a public hospital. Kaya nga sa public hospital, lagi sinasabi sa akin, kung PD, no balance billing tayo, no out of the pocket expense. Bakit ka ko? Kasi kung babiolate natin yan, tatanggalin ang ating Philhealth accreditation. We cannot collect from Philhealth. Pagkatapos makikita ko ngayon, ganyan pala ang nangyayari sa inyo. And these are public funds. Mr. Chair, we have separate accreditation po. Oo nga, pero hindi mo na naman sinasagot eh. Premise, nagbigay kayo ng IRM sa private lying-in centers. Yes, Mr. Chair. Oh yes. Kailangan ang tulong, mga public lying-in, hindi kayo nagbigay ng IRM. To all accredited lying-in as long as they applied. Nasa report nyo ba sa amin na nagbigay kayo ng lying-in? Wala sa inyong report. Pati na sa inyong website. Nilagay nyo sa website nyo kung alin ang binigay nyo ng IRM. Lahat ng data kinuha ko sa inyong website. Meron ba daw public lying-in under your present oath? Mr. Chair, Honorable Barsaga, you want to wind up? Is a pending question. The pending question is kung meron po kayong mga lying-in na binigyan na public. Mr. Chair, I will have to check our data po. Mr. Chairman, we have the list eh. We have the Okay. list on the one hand. Excuse me, Mr. Chairman. We have the list of 711 HCIs. At doon sa listahan po ng 711 na pinalabas nyo sa business sa mga dyaryo, wala po ang mga lying-in, Mr. Chair. So, Honorable Barsaga? No, meron silang private lying-in na binigyan. Yes. Sa public, wala nga daw po. Public, wala. Aha. Meron, wala. Sa public. So, regarding these two issues, you present in writing, next scheduled hearing, paano ba napasama ang dialysis centers? Sino nag-propose? Sino nag-provide? Etc. Bakit sinama kahit na merong mga cases? Sino nag-propose para isama ang mga private lying-in?
although both of them do not cater to COVID. At pangatlo, bakit hindi sinama ang public lying in? Kung private, pwede tayong magbigay ng IRM, bakit sa public hindi? Na lying in. Maraming LGUs ang merong accredited lying in by Philhealth. They are receiving the primary care package. Kaya wag niyo sabihin na hindi accredited. Accredited sila. I know that for a fact as a former mayor. No, just summing up regarding my initial presentation, PowerPoint presentation, which is very material. Miss, very short lang naman to, Mr. Chairman. In 2017, I'm just saying, itong during the presidency of President Duterte, Dr. Dineros was appointed as interim Philhealth President and Chief Executive Officer. 1 month after, the then Secretary Ubial withdrew the appointment of Dr. Dineros. At ano ang sabi ni Secretary Ubial? Wini-withdraw niya sapagkat si Dr. Dineros ay nag-transfer or nag-resign ng senior health officials. At ang sabi niya ni Dr. Dineros naman, he directed the reassignment in accordance to the declaration of President Duterte on zero tolerance, graft, and corruption. 1 month after, pagkatapos ang inappoint ay si Dr. De La Serna. Pero pagkalipas lamang ng ilang buwan, Dr. De La Serna appointment was terminated by President Duterte, being accused of costly trips while PhilHealth was incurring billions in losses. Ang losses ng PhilHealth 2018 ay umabot ng 892 billion, although in 2016 it was only 251 million. I'll stop the presentation because our resource persons cannot listen, especially the one. Sa pagkakaalis si Dr. De La Serna, newspaper accounts stated, PhilHealth officials and employees rejoice on the dismissal of De La Serna since they demanded her ouster due to alleged I'm going to show you how to make some freaking money. This is an easy trick to make $100 a day with Facebook without owning your own product, without having any tech. 2018, 12 empleyado ng PhilHealth ang nag-file ng complaint against Dr. Ferrer. June 10, 2019, after 1 year, inappoint naman ng ating Pangulo si General Ricardo Morales. Retired General Morales viewed this designation as both a challenge and an honor for being singled out by President Duterte to fix the organization and eliminate corruption. At the crucial period when universal healthcare law was to be launched, he was confident that PhilHealth will quickly regain the public trust and confidence. Unfortunately, after 1 year, on account of the ongoing House and Senate investigations and the investigation of various agencies such as the DOJ and the Presidential Task Force Against Corruption on the irregularities in PhilHealth, General Morales stated on August 12 that even Superman might not be able to handle the problems of PhilHealth. Ang sabi niya, kahit si Superman, popuin mo dito, baka hindi niya makaya. All of us here in Congress are sympathizing with General Morales.
Isang taon lamang siya sa Philhealth at nakita niya na hindi ganong kadaling resolvehin ang issue ng graft and corruption sa Philhealth. What is force? Alam niyo naman sa Philhealth, ito ang nagbabayad sa mga health needs ng ating mga kababayan at milyong-milyong mga kababayan natin ang nagko-contribute dito, including our OFWs. Kaya naman kami dito sa Kongreso ay tinutulungan namin si General Morales, yung mga taga-PhilHealth na maayos, pati na ang kawani para mailabas ang mga korupsyon at nang sa ganon makatulong kami sa pag-ayos ng PhilHealth. Kung medyo nagtatampo kayo sa aming line of questioning, this we have to do in order that PhilHealth will regain the trust of the public. At kinakailangan merong mapailan ng asunto. As much as possible, plunder if there would be evidence that would be warranted. By the way, before I adjourn, I was watching Attorney Del Rosario during the Senate investigation last Tuesday. Unfortunately, his name was alluded to as part of the mafia in the Senate investigation. Tama po ba yon, Dr. Del Rosario? And you even stated that you are willing to tell everything if there would be an executive session. Tama ba? Please, So kung sakaling dumating ang Honorable Barsaga, pagkakataon, can you kindly reply, Attorney De Rosario, for the record lang po, marinig yung boses nyo. That is correct, Your Honor. Thank kung you, sakaling magpasya ang committee ito with the blessing of Chairman Defensor, will you be willing to participate in an executive session? That is correct, Mr. Chairman, Your Honor. So we take advantage of his presence. Before tayo mag-adjourn or before mag-lunch, magkaroon na tayo ng executive session with Attorney Del Rosario. Sinabi nga niya, sinachat siya, pagkatapos nag-leave of absence ka ng 5 months. That is correct, Your Honor. That's correct because those were all your statements na nakita ko nung nire-replay ko ang hearing sa Senado. Is that a motion, Mr. Chairman? Yes, I move. If that Before is a we motion, evaluate. Mr. Chairman, I second the motion. Okay, the proper time we will decide when we will conduct a executive session on this today. Yes, today we will do that. As to what time? Pakatabasan naman ang high blood ni Attorney Del Rosario bukas or the following days. Yes, Honorable Barsaga. Anyway, Okay. there's a motion duly seconded. We will do that. I just want to clarify that earlier on or last week, ang akala po natin, umaga lang tayo hanggang 2:00. Pero ngayon po, pwede naman tayo magtuloy hanggang mamaya. So let's schedule the executive session. We will continue with this, with our interpellation now. At mamaya po, kausapin din natin yung mga nasa Zoom so that they can be part of the executive committee hearing. So with that, Honorable Barsaga, thank you for that. And definitely, we thank you I for... wish to be listed as the number 2 in the second round. Yes, of course. Thank you. Second. So, before we proceed, gusto ko lang po ulit iklaro, yung po bang sa Philippine Red Cross, tapos na po ba? Kasi I understand, nagwi-withdraw po sila dahil hindi sila nababayaran ng 700 million. Can someone from finance answer? Who will be the one in charge of the payment to the Philippine Red Cross? Ito yung mga testing po natin. Mr. Dimsiaco, ikaw po ba yan ang magsasagot? Mr. Chair, Your Yes, Honor, go ahead. I think VP Abado is with us today, who can provide us with the explanation on the case of Red Cross po. Sige po. Kindly take the seat. Comsec, have we taken the oath of everyone here? Okay, sige po. Go ahead, please proceed. Good morning, Mr. Chair. On the issue of PRC, we have already paid last Tuesday around 123 million. However, they submitted a new list of billing since Thursday, Friday, and Saturday.
And that is the claim for the 714 million. Pero hindi naman po sila huminto doon sa kanilang testing. Hindi naman, sir. Hindi naman, sir. Okay, thank you So for far that. yung kwan, kare-receive pa lang kasi namin so that we cannot also process immediately while it was just submitted just 3-4 days ago. Understood. So thank you for your reply. Mr. Chairman, Mr. Thank Chairman. you, sir. Yes, Honorable Since we Remulla. are talking about testing, no? Pwede bang itanong ko ulit yung tanong ko sa Philhealth? Can they make a policy na 48 hours lang dapat ibigay na yung resulta ng test? Kung hindi, wag na bayaran. Are you asking Red Cross or Philhealth? I'm asking Philhealth, Mr. Chairman. 48 hours dapat may resulta na ang test. Kung hindi, wag nyo na bayaran. Kasi nasasayang lang ang pera ng taong bayan kung they take their time with the test. Tapos hindi naman real time binibigay, the person will get out of quarantine. Pagka after 5 days, aalis na sa quarantine yan. Can you look into that? Would that be in your Alam niyo na yan, ba, Mr. Pargas, di ba? You're a Pargas. doctor, no? Yes. Yung test, pag hindi nabigay yung resulta, wala nang visa yun. Bali, wala na. Kumikita sila ngayon ng perang they don't deserve anymore. Pag hindi nabigay yung resulta, dapat wala nang bayaran. 48 hours. Sa natatandaan ko po, tinanongin na yan ni Honorable Remulla if you can give us the policy later on. During his time, he will be asking the questions. Later on, if you can give him that the reply to his question. So now we proceed to the Honorable Paul Dasa. Honorable Dasa is recognized. Okay, so the Honorable Dasa is not in Zoom. We will ask him later. The Honorable B.H. Herrera D. is recognized. Congresswoman BH, are you there? Okay, go ahead, Congresswoman BH. Congresswoman BH, kindly unmute. Yes, thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, gusto ko lang din, mag-executive session yata kayo as called for by Congressman Barzaga, but gusto ko lang kasing medyo linawin, medyo related naman to dun sa question ni Cong VP Barzaga kanina, is that yung premise ng IRM is with regards to yun nga, calamities and all that. So, hindi pa rin malinaw sa akin how it came about or ano ang legal basis para isama yung mga dialysis centers sa lying in. Kasama ba ito sa executive session nila sasagutin? Kasi gusto ko lang malaman ano yung pinutungtungang basehan kung bakit pwedeng isama ang lying in sa dialysis center doon sa IRM regulation. Dr. Pargas, kindly reply. Mr. Chair, Madam Congresswoman, again, because our IRM, especially for this one, is on the pandemic, yun pong pagbibigay ng IRM is not only for COVID cases but for all cases that are affected with this pandemic. Kaya po, even po doon sa part po ng liquidation ng IRM, it is not just for claims ng COVID but for all cases that were actually treated or admitted in a certain facility during this time of pandemic. Again, ang pinanggagalingan po namin dito is yung pong COVID, yung pong kabuuan ng operasyon ng isang ospital ay maaapektuhan ng COVID cases. Kung kaya po lahat po ng pagkakasakit, including the dialysis and even the maternities that should not be going to the hospital right now because of the COVID, maaapektuhan din po. So again, the IRM po is because of the result of the pandemic, not only because of COVID cases. So parang sinasabi mo, dahil yung kinoconsider na
emergency or disaster na situation is the COVID. So lahat ng pwedeng pumasok dito at lahat ng pwedeng mag-apply, pwede niyong i-entertain. Lahat po nung pwedeng maapektuhan noon pong pagkakaroon ng COVID. So hindi lang po ito hindi lang po yung sakit na COVID yung kino-cover nung ating IRM, kundi lahat po nung maaaring maapektuhan pagdating po sa operasyon ng isang ospital. And yun pong operasyon ng isang ospital, hindi lang naman po COVID yung pong kanilang gagamutin during the time of pandemic, but all other cases, including nga po yung dialysis and, sorry, Mr. Chair. Well, anyway, through you, Mr. Chair, para ang nakikita ko lang kasi is, kaya din natin minadali na magkaroon ng IRM is because to help the hospitals cope with the COVID situation. Diba? Katulad nga na sinasabi natin, kung yung mga dialysis centers naman, naniningil sila, tapos tumatanggi sila sa COVID patients para i-dialysis. So parang hindi nakatulong yung IRM dun sa mga ospital in this time of pandemic. That's why I agree with Kong PD Barzaga. We want to know answers to that question. Kung bakit nauna pa silang bigyan ng pera kesa dun sa mga, it's not a matter of, ito po yung naunang nag-submit, ito po yung unang nag-comply eh. Ang PhilHealth dapat, alam niyo kung sino yung mga dapat ninyong unahing ospital na higit na nangangailangan because of this situation. Kaya siguro I'll also wait for that executive session because I'm really interested to find out regarding that. Honorable BH, yes. May sasagot daw po si VP Limsiaco. Go ahead, VP Limsiaco. Thank you, Mr. Chair, Your Honor. In addition sa explanation ni Dr. Pargas, makita sa datos ng pagbayad ni PhilHealth that by January nasa 10.1 billion, February nasa 10.6 or 10.7 billion, March po dito po nag-umpisa na po, bumaba na siya 8.9 billion po. Ang sunod po pagdating ng April nasa 4.3 billion po, and then May nasa 5 billion po, and June nasa 5.2 billion o 5.3 billion po. Ito po yung regular na claims na pinaprocess at saka binabayad po ni PhilHealth. Makita po dito that pababa po ang pagbayad ni PhilHealth ng benefit claims dahil po apektado din po yung ating regional offices dahil po nag-slow down din po ang ating pag-process. Kaya po hindi lamang po yung mga malalaking hospital kundi lahat po ng mga facilities sa datos na ito ay apektado po ng COVID-19 po dahil sa pagbaba ng pagbayad ni PhilHealth sa kanila. Now, doon naman po sa pag-prioritize ng hospital po ay makikita natin po sa datos po that 50% ng nai-release ni PhilHealth na IRM ay pumunta po sa level 3 hospital, 29% po or 4.3 billion pesos ay pumunta sa level 2 hospital, and level 1 po ay nasa 18% po or 2.7 billion po, Your Honor. Honorable BH. Yes, thank you for that. Pero yung explanation mo, mas lalo nga akong nangihina na bakit meron pa rin mga malalakas na private institution na tila ang nabigyan nyo pa rin ng priority despite the fact na pababa ang releases ninyo, na igawa pa rin nating isingit yung mga, of course, dialysis is very important. Kaya lang these are private facilities na naniningil eh. Kaya nababahala ako na bakit inuna natin yung private facilities na hindi naman libre ang dialysis nila. Diba? So, ibig sabihin yung nagpupunta doon, kahit papano ay may kaya. So, yun lang ang aking isang gustong i-point out, but we can discuss it for another matter. Kasi meron na akong gustong tutukan ngayon. Nabanggit na kanina ni Chairman Mike Defensor yung tungkol sa Red Cross. So, that's very important na mabayaran natin sila. Ngayon, I'm alarmed with the new joint memorandum na in-issue ng DOLE, ng DTI, at saka ng DOH with regards to mandatory PCR testing for the employees. Are you aware of this already? Is PhilHealth aware of this memorandum? Mr. Chair? Kindly reply, PhilHealth. I would think SVP De Jesus would be the one to reply on that. Magandang umaga po, Mr. Chair. Magandang umaga po. Sa akin punto pa lamang po, ako po hindi aware of that.
I will ask my colleagues kung mayroong, kasi kung pamarapatin po ninyo kung magdagdag ng konting paliwanag, ang normally po kapag may gustong ipagawa sa Philhealth ang DOH, yun doon po nanggagaling ang aming mandato, so that maihanda po namin kung ano yung pondong kakailanganin para sa particular program. Binibigyan po kami ng DOH ng panahon para maglagay ng polisidad dyan sa kung may bagong programa. Yun lang po ang kaya kong sagutin sa ngayon, unless Ano po yun? Hindi, ang tanong ko lang po, aware po ba kayo dito sa bago? Kasi kasama rin naman po kayo doon sa agreement na ito. Ulitin ko lang po, personally po, hindi ko po pa nakita ang dokumentong yan. Mayroon po akong idea dati na pinag-uusapan ang agreement among those government agencies, including I think Philippine Red Cross, if I'm not mistaken. Yun lang po ang naaalala ko, pero hindi ko po masasagot yung particular na katanungan ninyong yan, Mr. Chair and Madam Congresswoman. Thank you. Mr. Chair, kasi yung direction natin nito is paano mangyayari kung sasabihin ng DTI and DOLE na mandated na ang PCR testing at least once every quarter sa kanilang mga empleyado. Diba? At ang sasagot daw nito ay Philhealth. Can Philhealth accommodate this? Dahil syempre contributors ng Philhealth ang mga empleyado ng private companies. Mr. Chair? Yes, Philhealth. Pakiulit nga lang po yung tanong mismo dun sa particular na issue on the testing. Kasi po, uulitin ko lamang po, ang mandato po namin ay bayaran ang mga packages na aprobado ng Department of Health. Kung mayroon pong ganon, ibababa po sa amin yan at gagawaan po namin ng kaukulang polisidad. And if I ask my colleague here on my left, wala naman yata siya pang nagagawa na polisidad about the more expanded testing to include the employees. Kami po ay nakahanda na magbayad ayon sa ipinag-uutos po ng Department of Health, ayon din po sa mga packages ng aming korporasyon. Yan lang po ang kaya kong sagutin sa ngayon sa inyo. Mr. Chair, para lang so maliwanagan po yung proseso. Kunwari yan sinasabi niya, packages. So ito, bagong mandato ng DTI at DOLE na dapat magpa-test ang mga empleyado na mga miyembro naman ng Philhealth. So paano ba ang sistema dito? Mag-a-accredit ang Philhealth ng mga testing centers para yun ang magiging accredited na bayaran nila. Paano ang normal sistema o proseso? Kunwari, bumaba ang order sa kanila. O, Philhealth, kailangan yung bayaran yung mga packages ng mga employees as per joint memorandum circular of DOLE and DTI and DOH. Ganyan. Ano yun? I-accredit nyo pa ba ang mga testing centers na ito? Kasi yun ang gusto kong malaman dahil kung i-accredit nyo, sana may ceiling din sa presyo at katulad ng sinasabi ni Kong Boying, sana meron ding ceiling sa time, the number of days it takes for the results to be released bago nyo bayaran. Yung masasagot ko po dyan sa accreditation, ang mga accreditation po ay ginagawa ng RITM. Sila po ang nagbibigay ng pahintulot sa mga testing laboratories
At kapag sila po ay na-accredit na, maaari pong lumapit sa amin ang mga labs na yan para mabayaran po namin yung mga sinasabi namin kanina na pakete o packages ng, in this particular case, ay yung pong testing. Doon naman po sa suggestion kanina, kami po ay nakikinig ng team sa mga suggestions at kami po ay naniniwala sa wisdom ng collective body ng ating mga legislador at kami po ay handang mag-revoke, mag-revise at mag-suspinde ng kung anumang programa para po sa ikabubuti ng mga programa na gustong ipatupad ninyo para sa mga kababayan natin gamit ang Philhealth. Thank you for that, no, VP. Through you again, Mr. Chair. Ang tanong ko, so ibig sabihin, hindi na magpapa-accredit ng bago sa inyo. Basta accredited ng FDA or ng RITM, yung Testing Facility Center, automatic, they can claim sa Philhealth. Tama po ba yun? Wala nang panibagong accreditation sa Philhealth. Mr. Chair, Madam Congressman, ang accreditation po ay paglilisensya sa testing laboratory. Yan po ay ibig sabihin lang sila po ay pinapayagan na mag-conduct ng test. Ang sa amin po ay inaantay po namin. Mr. Chair, ang tinatanong ko, paano yung accreditation para sila? Madam Congresswoman, Mr. Chair, ang DOH protocol po ang nag-i-establish ng kung sinong individual ang dapat na bayaran ang testing. So kung ang isang individual po ay pumasa sa sa proseso at protocol na in-establish ng Department of Health, siya po ay naturally mababayaran. Hindi siya directly, pero yung pasilidad na ginamit ay mababayaran po, marireimburse. Doc Ish, baka meron ka pang gustong idagdag? Mr. Chair, Madam Congresswoman. Go ahead. Yes po, we do accredit all the testing laboratories before we can actually pay for them. So ang proseso po, kailangang malisensyahan muna siya ng RITM or certified by the RITM and DOH licensed. Although automatically po we consider them as accredited, they have to submit several documents to Philhealth. One po is the DOH certification or license that they are accredited for the SARS-CoV-2. Second is the data profile of the facility. Second po is third po is the performance commitment, and fourth po is their bank accounts for the payment. And at the same time po, yung question nyo kanina, yes, we only pay po for certain packages. So meron po tayo I'm gonna show you how to make lamang, naka-maximum po yon, and according to our policy, dapat po siya ay no copay. Sorry, anong last word? No, ano? Dapat po siya ay no Anong copay. last term? No copay po. Ibig sabihin dapat Okay. po walang So- babayadan in excess. So, dapat no copay. So, ibig sabihin, you can also, before you accredit them, pwede kang maglagay ng ceiling sa presyo ng sinisingil ng isang testing facility. Yun, Bef- Mr. Chair, yun pong ating pakete sa ngayon is 3,409 kung lahat po ng serbisyo ay ibinibigay. Kung donated naman po ang test kits, it's at 2,077. At kung donated po ang test kits and lahat ng serbisyo ay kasama sa budget, normally in the government, it's around 900 plus po. So yun po yung maximum ceiling po. Yun po yung package na binabayad natin. So, hindi nyo i-accredit
ma-accredit ang isang institution kung ang singil nila is higher than this one. If the a patient will have to pay, kunwari, ang singil nila 10,000. So hindi nyo sila babayaran kasi hindi sila, dahil magko-copay ang isang patient. Is that right? Mr. Chair, kasama po kasi dun sa performance commitment na sa-signan noong facility na isasubmit sa atin na sila ay susunod sa ating mga patakaran, sa rules and regulations. So kasama po yun dun sa signed performance commitment. So ibig sabihin, this will now bring down the cost of the PCR testing na kaparehas ng kung ano ang sinisingil ng Red Cross. Tama po ba? If they want to be accredited sa Philhealth. Pakiulit lang po. Sorry po, Madam Congresswoman. Honorable BH, kindly wrap up. Yeah. So ibig sabihin, pag sumali sila dun sa programa, they'd have to comply with the pricing of Philhealth. Tama? Yes po, dapat po. So kung meron po Sorry, hindi, ano po yun? Mr. Chair, yes po. Dapat po kung ano po yung ating binabayadan or kung ano po yung ating nasa polisiya, yun po dapat yung gagawin. At ang nakalagay po doon sa ngayon, it is no copay. Meron na po bang accredited na mga ibang testing facilities with Philhealth aside from Red Cross? Mr. Chair, we have around 98, I think po, sa pahuli kong pagkakaalam, around 98 SARS-CoV testing laboratories na currently accredited with Philhealth. I can't, wala po akong marinig. Ano yun? I think around 98 po yung current... Can you please check and report to the committee? And then yung next question po nga, Yes, Mr. Chair. kaya ba ng Philhealth ito? Sa pera ng Philhealth, sa sitwasyon ng Philhealth, Mr. Chair, I think our actually will have to do the numbers game, especially po dun sa nabanggit nyo na bago na meron pong bagong memorandum na kailangan din po naming makita para po ma-review din namin yung ating funds, kung fund sustainability po. Thank you, Dr. Vargas. Nawala po ata si Honorable BH. Anyway, that was her last question. We still have a second round. The next interpellator is the Honorable Congressman Ted Haresco. Congressman Haresco? Okay, the Honorable Haresco is now in the BICAM on the Bayanihan Part 2. We now proceed to the Honorable Ron Salo. Congressman Salo. Yes, Chairman. Magandang umaga po. Yes, go ahead. Maraming salamat po, Chairman. So, tanungin ko po si Dr. Vargas po ba yun, Mr. Chairman? Yes, go Mr. ahead. Chair. Maraming salamat po. So, yung tatanungin ko muna doon sa case rate na binabanggit na pinag-usapan ng nakaraan na matagal, sapagkat binabasa ko po lahat po ng mga binayaran po ng Philhealth, lumalabas doon sa health claims, sa claims po na ng mga establishments or health facilities, lumalabas ang number 1 na binabayaran po ninyo ay sa pneumonia. Tama ba yun? Ever since. Nakita ko po ito from 2009 hanggang 2019, lahat po ito number 1 na binabayaran is pneumonia. In 2009, ang binayaran is 1.6 billion. 2010 is 2.04 billion. 2011, 2.5 billion. Sa 2012 and 2013, hindi nyo po isinulat yung data, walang data. 2014, ang binayaran po ninyo is 7.6 billion. 2015, 9.7 billion. 2016, 9.45 billion. 2017, 10.2 billion. 2018, 10.9 billion. 2019, 10.6 billion. From 2014 to 2019 alone,
nagbayad ang Philhealth ng 58.7 billion para sa pneumonia. And undisplaced po ito palaging number 1. Mr. Vargas o Dr. Vargas, ilang po bang klase ng pneumonia based sa classification ng Philhealth? Sa Mr. Chair, sa ngayon po ang binabayadan namin ay 2 klase para po sa inpatient. Ito po yung pneumonia moderate type or moderate risk at saka po yung pneumonia na severe type or high risk. So, based dito sa binabanggit po ninyo, ito yung Philhealth Circular 2011, number 11, tama ba yon? Yun yung basis po ninyo? Yan po yung nadudun po sa case rate na pinagsimulan noong 2011 po. Yes. Pero sa bago pneumonia po 1, moderate risk. Yun ba yung pneumonia 1, yung moderate risk, 15,000? Yung pneumonia 2, high risk is 32,000. Tama ba yon? Yes, Mr. Chair. Kung dalawa lang klase ang base doon sa case rate, pneumonia 1 at pneumonia 2, nagtataka lang ako bakit sa classification na nakasulat sa Philhealth, dito sa summary ng medical case na binabayaran ng Philhealth, ang classification nyo is pneumonia 3. Anong ibig sabihin po noon? Bakit may pneumonia 3? Pneumonia 3 po? Yes. We only have pneumonia 1 po and pneumonia 2. That's precisely my moderate point, and Mr. Vargas. Based sa classification ng 2015, 2016, 2017, nakasulat doon pneumonia 3. So, nagkamali lang ba yon? Error lang ba yon? Mr. Chair, I will have to look into the data po. Babalikan po namin Sige. kayo. Pero ang napansin ko, hindi kayo consistent. Number 1, consistent yung pneumonia, pero sa presentation po ninyo, sa data po ninyo, iba-iba yung tawag ninyo doon sa pneumonia. It's moderate risk, number 2, pneumonia 2, pneumonia 3, community-acquired pneumonia. Every year almost nagbabago yung classification. Samantalang klaro naman doon sa 2011 circular, 2 lang yun, pneumonia 1 and pneumonia 2. So I'm just really having a hard time, or perhaps this is designed para yung mga nagbo-monitor sa Philhealth kung ano yung mga binabayaran nila ninyo ay hindi masundan. Kasi iba-iba yung classification every year based on sa mga nakapost po sa website po ninyo, iba-iba yung binabayaran ninyo when it comes to pneumonia, but it's still pneumonia. Yes, Mr. Chair. We will check on that po. So please, kasi it gives us wrong impression. The fact na iba-iba yung classification nyo, iba-iba yung katawagan po ninyo, for us na nag-o-observe, bakit kailangan bagu-baguhin? Para ba hindi masundan ng mga nagbabasa ng data? Number 2 item, anong difference ng pneumonia 1 ulit at sa pneumonia 2? Pneumonia 1 po is considered the moderate type. However, the pneumonia 2 po is considered the severe type po. How many types po ba ng pneumonia meron? Sa kategorya po, 3. We have the mild, we have the moderate, and we have the severe. However, pagdating po sa causative agent o yung nagkukos, iba-iba po. Pero sa general category po, it's the mild, the moderate, and severe. However, yes, maraming salamat. Ayun lang po yung tanong ko. So mild, moderate, and high risk. Ngayon, ang tanong ko, yung mild, bago po yung universal healthcare, kasi under universal healthcare, kasama na yung outpatient, tama ba yun? Yes, Mr. Chair. Yes. Yun lang yung gusto kong marinig. So under universal healthcare, outpatient is hindi covered na. Pero prior to that, lahat ng mga binayaran nyo po dito, hindi covered po lamang po ng Philhealth before kapag inpatient. Tama ba yun? Mr. Chair, bago pa po nag-universal healthcare, meron na po kami nung tinatawag na primary care benefit package na kung saan yan po yung ating mga, ang nagbibigay po na facilities are our accredited RHUs at saka po nung nag-expand po tayo our private clinics. So meron na po tayo ng primary care benefit package. However, ang binabanggit po sa universal healthcare, it's that dapat po ito ay komprehensibo na kung saan kami po ay yun po ang ating pinag-aaralan ngayon at mag-launch na po tayo. Okay, maraming salamat. So ang tanong ko po ngayon, dito sa pneumonia 1 at pneumonia 2, yung pneumonia 1,
na moderate risk, kaya siya binabayaran dahil ito'y kasama doon sa benefit package. Tama ba yon? Mr. Chair. Yes. Yan po yung mild nako-confine. pneumonia, kasama ba yun sa benefit package? Ano po? Yung mild pneumonia. Hindi po siya kasama. Siya po ay kasama doon sa ating Tama, current okay. So hindi siya primary kasama. care. Hindi kasama po. yung mild benefit, mild pneumonia, kaya walang reimbursement doon. Tama ba yon? Doon po sa atin, bago po nagkaroon ng COVID, yun pong ating general pneumonia po na mild, wala po siya dapat sa ating binabayaran for inpatient. Okay. Yes. Okay. So prior dito sa COVID, tinatanong ko prior kasi pupunta tayo doon maya-maya doon sa ngayon na may COVID. Ngayon, dito sa binabanggit po natin, hindi kasama yung mild pneumonia. Yes, Mr. Chair. So ngayon, dito sa, hindi ba kayo nagtataka na simula 2009 hanggang 2019, lahat halos na mga number one na nagre-reimbursement na lahat na halos na mga hospital or dito sa data na mayroon po kayo, lahat ay moderate risk pneumonia 1. So ano yung ginagawa ninyo para i-assess kung talaga nga ba na lahat po yan ay part yan ng moderate risk? Kasi alam ko, I understand the way Philhealth works, ma-reimburse lang po yung establishment, yung Philhealth facility kapag moderate risk. Kapag mild risk po siya, hindi po siya covered ng benefit package. So ano yung ginagawa ninyo para siguraduhin na nagsimula po kayo 2009 na may data hanggang 2019, hindi na nagbago. So ibig sabihin po ba nito, lahat tayo, halos lahat ng mga tao pupunta ng hospital, palaging moderate risk pneumonia po sila? Mr. Chair, ang pneumonia po, gaya nga po ng nabanggit nyo, ito ay patuloy na tumataas at actually number 1 nga po namin. Siya po ay isa sa mga claims na dumadaan sa atin pong medical prepayment review para nga po ma-check natin kung ito pong mga pneumonia na kiniklaim sa atin ay pumapasok po doon sa admissibility criteria ng pagiging moderate pneumonia or severe pneumonia. Dumadaan po siya, lahat po ng pneumonia at ito po ay ginagawa ng ating mga medical evaluators. Pagkatapos po, kung merong mga findings po dito, halimbawa po nakikita natin as part of, parang sa tingin natin maaaring ito'y upcasing or maaaring ito'y hindi pneumonia, ito po ay fino-forward natin. Una, kung ito po ay may quality issue, ay ito po ay binabalik natin. Pangalawa po, okay. ito po ay thank you very much. sa legal. Dito sa cases na ito lumalabas mula 2014, 553,000 patas ng patas, 737,659 claims on moderate risk. Ilan na po yung nakita po ninyo dito na merong klase, may concern kayo na possibly hindi siya dapat kinlay mas moderate risk pneumonia? Mr. Chair, we will provide you po with the data on our monitoring. Okay. So ang tanong ko po kasi dito, Mr. Chair, possible kaya na dahil yung isang kaso, kapag mild pneumonia, hindi siya makaka-claim ng benefit sa Philhealth. Pero kapag moderate pneumonia, risk pneumonia, makakapag-claim po sila ng 15,000 pesos. So what determines, ano yung ginagawa natin na paraan para i-determine kung talagang tama yung diagnosis na ginawa po ng isang doktor o ng isang health facility doon sa nagpatingin na isang pasyente. So lumalabas dito 737,659 claims for last year. At lahat ba yon sigurado tayo na moderate risk pneumonia yon? Or may mga instances na mild pneumonia pero kailangan gawing moderate risk? Possible kaya yon, Mr. Vargas, na gawin siyang moderate risk yung kanyang assessment para makapag-claim sila sa Philhealth? Mr. Chair, posible po, kaya po ito ay dumadaan doon sa ating medical prepayment review. And kung meron po tayong nakikita na maaaring ito po, gaya ng nabanggit nyo, ay
yung maaaring tinatawag na upcasing, ito po ay pino-forward natin sa ating legal po for their appropriate action. So yun, hihingi po ako ng data. Ilan percent ang nabusisi ninyo dito? Kung mayroon nga ba talaga? Kasi lumalabas, imagine, 15% of your budget, 10 or to 15% of the total budget of Philhealth goes to payment of moderate risk pneumonia. So, ang tanong natin, so may pandemya po tayo, ibig sabihin ng pneumonia even before this particular COVID. Yung COVID po natin, ilan yung affected? 106,000 pa lang. Hindi ko nilalang yun. Pero compare nyo po dito sa claims na fina-file sa inyo taon-taon, ito clear. There's really a pandemic of pneumonia in the Philippines since the time na umpisahan yung Philhealth na hindi lang natin nalalaman sapagkat lumalabas sa claim po na pina-file po sa inyo is every year 700,000 people are getting infected with pneumonia. Hindi ba? We shall provide And po, Mr. tanong ko Chair. doon, ano exactly yung ginagawa po ninyo para mabantayan, makita mo talaga kung tama ba yung kiniklaim ng mga medical facilities. Pagdating dito sa pneumonia po, ilan po ang binayaran po sa government hospitals? At ilan po yung binayaran po sa private? Mr. Vargas. Mr. Chair, I will have to provide you po, wala lang po akong hawak na data ngayon. Okay. Sige, pupunta Honorable tayo doon Salo. sa binabanggit mo Honorable po Salo. ngayon. Yes, Yes. Mr. Chair. Ilagay mo lang siguro sa mga 60-40 yan, 60 sa private. So if you're looking at about 10 billion, you're looking about 6B and 4B, more or less. Yes, Mr. Chair, thank you. Pero i-correlate ko po yon exactly. Ilan ba yung pupunta ng mga pasyente sa government at saka sa private? Alin po ba, Mr. Vargas, ang mas maraming pasyente na pumupunta? Sa government o sa private in total? Wala po akong hawak na data ngayon. However, pagdating po doon sa number of facilities na accredited po ng Philhealth, mas marami po ang pribado kaysa sa panggobyerno. Pero para po sa numero ng mga nagpapa-check up or nagpapagamot, wala po akong hawak na data. Yes, I know. Marami yung private in numbers. Pero pagdating po sa patients na sinerve, titingnan po kung pagbabasihan ko yung IRM na nirelease po ninyo at sinasabi po ninyo yun, based po yun doon sa claims na meron po sila, ni-reimburse po sa kanila in 2019, lumalabas po doon na sobrang laki yung public. Diba? Sobrang laki yung pasyente, dami ng pasyente na pumunta sa public compared sa private, although mas maraming private establishments. Pero pagdating dito sa pneumonia, yun yung tanong ko, bakit hindi sila nagko-coincide? So hihingin ko yung data sa inyo, bakit hindi nagko-correlate na sobrang laki ng reimbursement pagdating po sa private vis-a-vis in the public na mga health facilities, samantalang mas marami yung patients na nagsisik sa public hospitals. Mr. Vargas? Sir Vargas? Mr. Chair, So, yes, hihingi ako ng data sa inyo. Yes po, we will specifying provide exactly. Yes, Sino-sino yung mga nabigyan dito yearly, lumalabas top number 1 ever since itong pneumonia. At ano mga establishments, ano mga facilities ang binibigyan po nito? Yes, Mr. Chair, Nakakapag-avail. we will provide po the data, including po the Yes, and facilities. the number of patients that these particular establishments have served. Pupunta po tayo, Mr. Chair, dun sa Mr. Vargas, dun sa binabanggit niyo po ngayon dito sa related sa COVID. So, dati, dalawa lang po yung klase ng pneumonia 1 and 2. Dito sa case rate po ninyo sa COVID, 4 na po, tama ba? Yes, Mr. Chair. Ano-ano mga yon? We have the mild po, the moderate, the severe, and the critical. Ano yung differences ng mild sa moderate? Severe and critical?
Kasi hinahanap ko yung mga definitions po ninyo pero wala. So, paano natin, ano yung pag-aangklahan natin? How do we determine which is which? Ang ginamit po nating guidelines dyan ay yun pong mga guidelines na alam naman po natin, Mr. Chair, na yung pong guidelines pagdating sa paggamutan ng COVID ay patuloy na nagbabago. Pero ang naging source po natin with regard to the guideline ay yung pong sa Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases during that time. Ang atin pong, para lang po dun sa mas madaling, yun pong nasa critical are those that would need actually other machines like yung pong mga ECMO and other support machines na kinakailangan para matulungan yung ating pasyente. Yung mild naman po. Dr. Pargas? Yes, Mr. Yes. Yung tanong kasi ni Honorable Salo, ano yung determination ng mild sa moderate? Dalawa lang muna. Siguro ano yung difference lang? Sabi mo may microbiology guidance kayo from the RITM by Huyan? Dr. Pargas, saan po yung guidance nyo? Ito po yung ating naging source, no? On the guidelines for the treatment. Pagdating po doon sa low risk, ito po yung no altered mental state of acute onset, no suspected. Sino po nagbigay muna ng guidance? Anong agency? Ito po ay, ang ginamit po nating isang source is the PISMID or the Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases po. Dahil po alam naman natin na during that time, yun pong COVID bilang novel disease ay wala po talagang clinical guidelines pa, wala pang mga treatment guidelines. At ito po ay hanggang ngayon ay nagbabago. So, okay. Sige. So from yung Philippine Society, so this is the Medical Association. Yes, Mr. Okay. So ano po ang difference? Yun lang tanong ni Honorable Salo, paano naging different yung mild at saka moderate? Opo. Para po dun sa ating low risk, ito po yung mga examples. So yung po mga vital signs po niya would be less than 30 minutes yung respiratory rate, yung pulse rate is less than 125, temperature po of more than 36 but less than 40, with no altered mental state of acute onset, no suspected aspiration. Chest tray would include localized infiltrates but no evidence of okay, oral mild effusion. po yan, ano? The term is mild, not low risk. Mild. Mild po. Mild. Okay. Pag moderate, yun naman po ay yung ang vital signs po niya are unstable na with halimbawa po ang respiratory rate is more than or equal to 13 per minute, pulse rate is more than or equal to 125, ang temperature niya po is 36 or equal to 40 degrees, ang may altered mental state na po. May okay, pag severe, dagdag lang ng numero. Opo. Sa severe po, kasama po yung ating features ng moderate with severe signs of pwede na po yung sepsis or septic shock or would need other assistance po. Honorable Salo? Yes. Critical po ito dahil magkano bang i-reimburse po ng Philhealth sa mild? Sa mild po, 1,000 plus. 44,000. Sorry. Yeah. Magkano ulit? 44,000. 44,000. Honorable Salo, can you wrap up please? Thank you. Can you please give me some more, a little lang, kasi para ma-clarify ko po ito, Mr. Chair. Sa mild is 43,000, tutulong na po ako. Moderate is 143,000, severe is 333,000, critical is 784,000. So pansinin po ninyo yung laki ng differences po na i-reimburse ng PhilHealth. Pero ang tanong po doon, ano ba actually yung differences? Klaro ba yung differences ng mga diagnosis na yon? At sino yung magdedetermine ng diagnosis na yon? And number two, pero pagdating kasi sa reimbursement, sobrang laki. Kasi
Doon sa original, pneumonia 1 and pneumonia 2, yung mild hindi kasama dahil hindi mo kailangan ng hospitalization dito. So dito sa mild pneumonia na binabanggit po dito na covered, kailangan ba ng hospitalization dito, Mr. Vargas? Under COVID classification? Yes. Tama po kayo. Pagdating po dito sa COVID, ito po ay isinama natin dahil unang-una, this is a novel, gaya nga po Tanong ko lang, simple lang. Dito sa COVID coverage, kailangan ba ng hospitalization yung mild pneumonia? O hindi siya kailangan mag-hospitalize pero makakasingil yung establishment ng 43,000? Sa initial package po natin kasama, pero we are reviewing it po at ang tinitingnan nga po natin ngayon, baka maaaring Hindi na nyo pa siya sinasagot. Kailangan pa ba ng hospitalization dito sa mild pneumonia para makaklaim sila ng 43,000? O outpatient lang, nagpakita lang po sila at may symptoms sila ng COVID and they will be reimbursed 43,000? Sa review po natin ngayon, ang ating pong recommendation ay maaari na po siyang matanggal. Yun pong ating mild sa ngayon. Hindi nyo pa sinasagot yung tanong ko eh. Dito sa classification nyo po ngayon na 43 na mild pneumonia at 43,000. Kasi dati hindi niya kailangan na magpa-hospital yung mild pneumonia. Kailangan lang po niya magpakita. Outpatient siya. So walang reimbursement. Pero dito, hindi niya kailangan magpa-hospital, magpakita lang po siya, pwede, pero babayaran po yung establishment ng 43,000. Tama ba yon? Opo, dun po sa aming package po. Okay, klaro. So hindi niya kailangan magpa-hospital, magpakita lang siya simply because he is covered. Binabanggit po ninyo na pwede siyang maging COVID ay magiging 43,000 na. So ibig sabihin po pa nito, yung pneumonia 1 and pneumonia 2 under 2011 guidelines, wala na po yun pagdating sa pneumonia. Lahat po ngayon, ang classification na po natin coverage. Thank you, Honorable Salo. Thank you for that. Yes, Honorable Salo, we will now proceed to the next. Nasasagot, Mr. Yes, I will allow him to reply. Kung nasasagot yung tanong ko. Yes, I will allow him to reply, Honorable Salo, and then we proceed to the next interpolator. Kindly reply, Dr. Pargas. Yes, Mr. Chair. Sa ngayon po, yung ating COVID, meron din po tayo na tinatawag na package po for isolation. Yun po yung mga... No. Yung tinatanong ko lang, yung previous na classification yung pneumonia 1 and pneumonia 2, wala na po ba yun? Ang sinusunod na po natin ngayon, when it comes to pneumonia, itong COVID coverage. Mayroon pa because ito pong pneumonia po ngayon are for COVID patients. So ibig sabihin po itong pneumonia na for coverage, kapag na-confirm lang siya na pneumonia, ay na-COVID siya, saka pa lang siya papasok po dito. Tama ba yon? Yun pong ating circular, sumusunod din po tayo doon sa classification na may probable and suspect. So kung ang initial presentation po would be for the COVID, yan po ay kasama doon sa ating circular po on COVID cases. Thank you, so ibig sabihin Honorable po, hindi Salo. nyo kailangang ma-confirm. Kasi Mr. Chairman. dito sa circular, kailangan confirm ang nakasulat po doon. So ano po ba talaga? Mr. Chair, tatlo po yan. Meron pong suspect, probable, and confirmed. So pagka po ang pasyente ay na-manage accordingly, kung ito po ay COVID case, especially po nung mga una na wala pa po halos tayong enough or madami na testing facilities, yan po ay covered ng ating COVID cases. Pero kaya po na nabanggit natin, ito po ay under review now, especially marami na po tayong mga testing facilities to confirm COVID cases. Thank you, Honorable Salo. Okay. Sige, thank you, Thank you, Mr. Chair. Honorable Pargas. Mr. Chair. Yes, I can now, manifest na second round po ako. We At the will- same time, ibabanggitin ko lang po, Mr. Chair, at the rate po kasi na magre-reimburse ng 143,000, kung lahat po ng mga binigyan po nila, ni-reimburse po last time na mild, at presyo ngayon na 143,000, aabot po ng babayaran po ng ating Philhealth 9.55 times or aabot po ito ng 105 billion. So ibig sabihin po nito, para lang po dito sa pneumonia coverage, lahat po ng pondo po ng Philhealth, pambayad lang po dito kung ganito po yung binabanggit po yung classification as was mentioned. Thank you, Honorable Thank you very Salo. much, Mr. Chair. So, okay, with that, we proceed, Honorable Remulla.